ang showbiz pasilip ni Pat Pidaza. Magandang umaga, nandito ako sa set ng 3-in-1. O, di ba? Kasama ko yung buong, halos buong Quezon angkan na ito. Nandito ako sa masayang set ninyo, 3-in-1, kasi gusto ko malaman, ano ba ang 3-in-1? Siyempre, alam ko, 3-in-1, kape yun eh. Yes. So, direct. So, of course, merong reference talaga sa coffee. Kumbaga, ang story namin is, yung tatay namin, Julio Liberica. So, ang tatay namin, yung pinakaunang nagbenta ng 3-in-1 sa Pilipinas. Kayo magkakapatid pa rin sa tunay na buhay. Siyempre, si Epi, si Kais, at saka si Vandor, yes, ang magkakapatid ng mga anak. Kapatid din ako. Ikaw rin kapatid? Anak. Sorry. Ikaw ang nag-iisang anak na babae. Okay. Napuruntong. Ano may napuruntong? Hindi, John and Marsha. Oo nga, from ano pa talaga, John and Marsha. Si Shirley. Yes. Hindi mo, naalala ko yung pangalan niya. Si Shirley. Okay, so yung kwento, kayong tatlo plus si Maria, apat kayo magkakapatid. Tapos? Actually, apat kami. Kasi una muna kaming tatlo lang. Mm-hmm. Tapos nalaman namin si Vandor, kapatid din namin. Na tinago. Sumulpot na lang to. Ano to, ate, true to life? Wait, pero ikaw hindi ka naman tinago. Tapos si Dos naman dahil nga pamangkin namin siya. So he plays my son naman. Ikaw na yung anak. Uh-oh. Okay, tapos si Vito. Si Vito, kapitbahay namin. Wala siyang relasyon Walang sa inyo. Relasyon pero malapit siya kay Maria. Because, syempre, tatak ano, Quezon talaga, sitcom. Si Maria, magaling si Maria, pwede pang drama, iyakan, sampalan, pero pwede rin siya, syempre, sa tawanan. Pero bakit naging sitcom? What makes it funny? Una kasi sa lahat, parang, syempre, of course, homage na rin to sa daddy, kay daddy, okay, na ano sa sitcom. So parang, napansin din namin na parang kulang ang sitcom sa Philippine television. Of course, marami tayong nakikita sa mga Netflix. But syempre, ibang kind of comedy eh. So, Tatak Pinoy. Oo, itong ang sitcom kasi talaga, yung ganitong klaseng comedy, parang ito yung mga nakikita mo from the 80s, 90s, early 2000, na talagang alam mo na, you know, kaya sinabi mo, kumakaga talaga siya sa Pinoy. Panglasang Pinoy. Pero actually, kung tutusin mo yung plot niya, heavy. Heavy it starts with the funeral of her father, sibling rivalry. Tapos hatian ng mana. So mayaman ang pamilya niyo dito. Yes. Tapos may kaya. Eh si Maria bilang ikaw lang ang babae, hindi ba dapat ikaw ang favorite para makuha mo lahat ng mana? Ay, hindi ganoon. Hindi ganoon. Hindi ganoon. Ako ang nag-alaga kay Daddy hanggang sa mawala siya. Yeah. Pero parang dinedicate ko na yung life ko sa kanya. Kaya nagagalit siya sa akin dahil... Pareho kasi kami panganay. Ibang mga ibang nanay. Yung mami niya kasi namatay, tapos nagkaroon ng pamilya. Kami nga ni Epi yung magkakapit. Okay. Tapos namatay yung nanay namin, si Vandoff naman. Pero tinago siya. Iba rin nanay ko. Brutal life nga po. Si Maria, ikaw dito, matandang dalaga, hindi ka nag-asawa. Oo, parang gano'n. Oo, at dahil talagang buong buhay mo, mahirap makahanap ng kagaya ng dati. Ikaw, Eric, bakit ka rin? May anak ka. Ang role ko, ako yung very independent, pumunta ako sa Amerika because gusto ko malayo sa family. Tapos, dahil nga parati kami nag-aaway ni Irish. Tapos, si Dos naman, yung character niya, si Ollie, malapit din siya malapit din siya kay Maria. So dito actually, sa sitcom, ako yung parang kontrabida, ako yung pakialamero, ako yung parang nagmamanipulate. Scheming. Pero yung pagka-scheming ko, hindi nila naiintindihan yung pagka-scheming ko. So meron namang redeeming factor, pero ang tingin nila sa akin parang kontrabida. How about you, Epi? Ano ang role mo? Aside from being a sibling to Maria and to direct guys. Well, ako yung rockstar. Ako yung nag- Rockstar? Diba? Talaga, ha? Rockstar! Napunong-puno ng puro utang. So, struggling artist ka. Struggling artist na struggling and starving. Sinubukang magkaroon ng mga negosyo, pero ang nangyari, puro utang na lang na hindi mabayaran. Oh. So, ganon. So,
Ako yung balimbing. Kumbaga kung whoever I please, di ba yun yung... Parang fence sitter ka na lang. Tsaka siya yung may gusto. Parasite. Ibenta ang bahay. Ikaw ako yung pabili. Dahil sa dami ng utang ko, ako yung naging parasite ng family. Oo. Eh ikaw, Vandos, bakit naman sa pogi mo yan, tinatago ka? Yeah. Eh. Ano, ako yung pagdating ko, siyempre naghahatian na ng mana. Siyempre ako, longing ako sa magkapatid. Kasi mag-isa lang ako sa nanay ko. So, ang point ko, gusto ko lang maka-experience ng pagmamahal ng kapatid. So, ano man ang decision nila, sinusuportahan ko. Pero siyempre, stick pa rin ako sa gusto ng tatay ko. Which is na ayaw ko ibenta yung bahay. Wala nga akong pakialam sa mana, ang pakialam ko lang magkaroon ng pamilya. Ikaw, Vito, ito ba yung first sitcom mo? Nakikita kita sa Quezon City. Eh, doon, walang arte kasi gag-gags yun, di ba? Pero ngayon, medyo sitcom, although light, siyempre kasama mo pamilya mo. Ano ang ano mo feeling mo na ngayon nasa sitcom ka na? Masaya po siyempre. Tapos lalo't kasama ko po, mga tito, tapos pincha ko po. Daddy mo hindi? Ay, daddy ko rin po. Siyempre po, masarap sa feeling dahil lalo't it's in the name naman po, Quezon po. It's an honor po, di ba? Tapos masaya po, nagpapasaya ng tao rin. Tinuturuan ka ba ng daddy mo mag-deliver ng jokes, punchline? Or ikaw lang, kumbaga, nasa dugo mo na kumikero ka, na kumidyante ka? May tinuturo po siya, pero hindi ko po sinusunod. si Vito kasi ate, may sariling style. I just teach him yung timing, pero meron siya sarili, so inahayaan ko lang siya para matuto rin. If you were to make a choice, drama or comedy, saan ka mas komportable? Comedy Masaya kasi. Oo. Tsaka parang naglalaro lang kayo. Pero, siyempre, trabaho is trabaho, hindi ba? Pero, yung sinasabi ko, mapadrama o comedy, gusto ko masaya. Yeah. Eh dito, hindi pilitan eh. Talagang masaya dito. So, ano nung inalok sa'yo ni Eric, direct guys, walang second thought, ano sinabi niya para maudyo kang sumama dito sa sitcom na to? Eh kasi nga kasama sila. Gusto ko kasi silang kasama. Wala siyang choice. Wala siyang choice. Dahil kung hindi siya kasama, walang 3-in-1. Ganun lang yun. Oh, di ba? Wala siyang choice. Wala siyang choice. Mga kapatid ko. Pero ano, Maria, dito sa 3-in-1, yung mga, kasi medyo sabi mo nga ni Epi, malalim yung ano eh, yung issue actually talaga. Mm-hmm. Di ba kasi inheritance, yung pag-aaway sa inheritance. Mm-hmm. In real life ba, how does it affect dito sa film? I'm sure meron kayong ginawang research. Meron ka bang pinagbasehan para dito? Natatawa ka. Like what Vandal said, hindi masyadong malayo. So sa ang family reference nyo, talaga what is my dad. Yes. Oh, kasi nung namatay yung daddy ko. Nung namatay yung daddy ko, we went through that process of inheritance taxes, about dealing with properties, dealing with like a last will and testament, extrajudicial settlement. Wow. So pinagdaanan namin yun. At marami kasing mga Filipinos na hindi nakakaintindi ng ganun. Uh-huh. And na-realize ko to talaga matagal na kasi parang meron akong ginawang show before na kailangan namin bumili, magbigay ng house and lot sa isang deserving Filipino farmer. Okay. Parang reality show na ginawa ko before. Mm. Nung naghahanap na kami ng lupa na pagtatayuan ng bahay, it took us like a long time, siguro 6 months bago ko natapos yung proseso, bago ko nakahanap ng lupa na walang problema. And usually, ang problema, yung titulo, nasa pangalan pa nung lolo nila. Hindi nalilipat. Kasi hindi nila alam kung ano yung proseso, kung anong dapat gawin. Ang akala nila ng mga tao, especially in the provinces, ang alam nila, yung basta lupa nila yun, kanila yun. Hindi nila alam yung proseso ng pag-transfer, ng title, ng inheritance. Yes. Kailangan malaman nila. Guys, so, banggitin ko na ba yung mga pangalan? Pangalan ng mga ano? Wala po. Pangalan ng mga napagmanaan. Wala po. Ano ba yung mga, anong masasuggest ninyo? How should families with, you know, problems like this, what should they do para at least yung hindi na nila ma-encounter yung nagkakaroon ng away-away sa pamilya? Benta na agad! Benta na! Character na kaagad, di ba? Hindi mo na nag-aina. Typical Filipino. Okay, sorry, pero ganyan usually nangyayari. Benta agad. Benta ka agad. Ako, ang suggestion ko, it might
be difficult to accept, lalo na pagka buhay pa yung parent o yung tagapagmana, buhay pa, tapos pinag-uusapan na kung ano man yung dapat gawin. Dapat mapag-usapan eh. Minsan yung mga parents nagagalit eh, na parang, oh, bakit pinungunahan nyo ako, di ba? Hindi eh. Dapat talaga, sa umpisa pa lang, buhay pa dapat, mapag-usapan na. Guys, if medyo bored kayo sa mga bahay nyo, Sundays, 8 p.m., alam nyo na yan, kasi kami kasama nyo yan. Pero this time, it's 3-in-1. 3-in-1. Maria! Iimbitahan ko namin kayo na manood ng 3-in-1 dahil sigurado ako mag-e-enjoy kayo. Diba? Tatawa kayo. Tatawa. Direk, guys. Alam nyo, masaya kami dito sa show na to at makikita nyo yan sa palabas namin sa 3-in-1. So, abangan po ninyo ang pinakabagong sitcom sa Net25. Three in one. Ayan, ang dreadlocks na ito si Boy 2. Na mamang-mama na. Hello. Ayan, dito. Ngayon ko po lang pa i-announce na kasama po ako dito sa 3-in-1. And I'm excited to be with my titos and Tita Maria. Panoorin niyo po ito. Pinagandaan namin ito. Abangan niyo po, tulad na sinabi nila. Abangan niyo po at 3-in-1. Sigurado po mag-enjoy kayo. Kasi po, puro na tayo, marami na po tayo pinagdadaanan ngayon. So, gusto nyo maging masaya, marelax ng konti, at konting knowledge about the family na pwedeng mangyari sa kahit sinong Pilipino. Panood niyo po ito. Oh, and Vito, ang pinakabata dito sa set ngayon. Hello guys, we're inviting you to watch, 3-in-1 in Net25. I'm very sure that you will have fun.